Yun, Merry Christmas. Hello, Idol. Good evening. Hapon pa pala. Magandang hapon pala mga idol. So, nagpagupit na ako. Pero, dyan lang. Gilid-gilid. Shout out, Idol. Yun nga mga ka-idol. Kasi, magbabagong taon na naman. 2024 na. Magbabagong taon na naman. 2024 na. Kailangan bagong gupit. Yung gilid. Yung gilid. Okay. Evening. Oh.
Ang galing ko ako lang. Kulit mo na yung sama mo doon, saka yung medyas mo. Ulig ng paa mo. Ipinaw. Ikaw na dyan. Samrak mo na. Hindi ba yung bit-bit ko lang.